Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ngayon sa mga authentic hadith, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga Muslim na nag-aayuno o nagfa-fasting ay may dalawang okasyon ng kasiyahan. Ang unang okasyon na to ay dito sa lupa at ang pangalawang okasyon ay sa kabilang buhay kapag sila ay humarap sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang mga kasiyahan na to, mga kapatid ay para lamang sa mga Muslim na tunay na nag-aayuno o nagfasting para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa unang kasiyahan, kapag ang Muslim ay nagtatapos na ng kanyang pagpa-fasting o pag-aayuno, nakakaramdam siya ng ibang klasing kasiyahan. Siya ay lubos na nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa buong araw, siya ay nagtimpi, nagpasyensya, nagtiis, sumunod sa mga alituntunin o obligasyon niya sa Allah subhanahu wa ta'ala, umiwas sa makasamaan o pagsuway sa Allah subhanahu wa ta'ala, at lubos siya nagpapasalamat sa so Allah Subhanahu Wa Ta'ala na siya ay ginabayan, nagawin ang tama at umiwas sa kamalian. Kaya araw-araw sa so buong buwan ng Ramadan na experience o nararanasan ito ng Muslim na tunay nag ayuno sa so Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sa totoo lang mga kapatid, hindi natin ma-experience ang kasiyahan na ito sa ibang reliyon. Saksi ako dito mga kapatid at saksi kayo mga balik-Islam, dati tayong mga Kristiyano. Nung kristyano tayo, hindi natin naramdaman ang kasiyahan na ito. Ibang klaseng kasiyahan na hindi mabibili ng pera o mapapalitan ng anumang bagay. Ulitin ko po, ang kasiyahan nito sa pagbe-break ng fasting o pag-aayuno ay na-experience lamang ng tunay na mananampalataya o ang tunay na nag aayuno para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paraan o sunan ng propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ito ang mga klase ng mananampalataya na nititikman nila ang tamis ng pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit kung ikaw ay hindi Muslim, hindi mo matitikman ang kasiyahan na ito. At kung ikaw man ay Muslim, ngunit hindi ka sumusunod ng tama sa Allah subhanahu wa ta'ala at sa kanyang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ka nagsasala, hindi ka naghihijab, naiinis ka magfasting, para sa iyo ang pagfasting ay paghihirap lamang o isang kultura na dapat mong sundin hindi ka makapaghintay matapos ang pag-aayuno o ang Ramadan para makabalik ka sa mga mali mong gawain. Kahit Ramadan, ikaw ay gumagawa pa rin ng mga kamalian, tulad ng pagchatsat sa social media, paninigarilyo sa gabi, hindi pagsuot ng hijab, hinding hindi mo matitikman ang kasiyahan na ito. Ang pangalawang kasiyahan na binanggit ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kasiyahan kapag tayo ay humarap sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil pag tayo humarap sa ating Panginoon Tayo ay matutuwa ng gusto Makakalimutan natin lahat ng problema natin dito sa mundo At lahat ng sakit na naranas natin dito sa mundo Kapag ibinigyan na sa atin ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ang malaking gantimpala Dahil sa ating pag-aayuno Tulad ng sabi ko sa unang okasyon Ang mga tunay na Muslim o mananampalataya Na tunay na nag-aayuno Sila lamang ang makakaranas o makaka-experience Ng kasiyahan ito kapag sila ay humarap sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala nawa ay mapabilang tayo sa mga tunay na alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala na araw-araw ma-experience o mararanasan ang kasiyahan nito tuwing tayo nagtatapos ng ating pag-aayuno. Amin. At nawa ay matanggap natin sa kabilang buhay ang malaking gantimpala ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sa ating pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Amin. Binanggit din sa hadith neto na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu wasallam na ang lumalabas na amoy mula sa bibig na nagfa-fasting o nag-aayuno ay mahal sa Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa amoy na pabango ng mask. Dahil ang amoy na ito ay resulta ng isang gawain, ang pag-aayuno na mahal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.